Bailey. Mabayral ka na. Ito na Ferzon. Mabayral tayo. Two hours later. Nandito na ba kayo sa inyo dito? Ayun, nakapagpaga.
kami maglulumpia ng padulo natin. Ito ko rin ka ulit ito. Ito mo rin ka maan. Tabiran tambak. So, tutak ito. Kuhan ang magol. Tagbay. Kanya pa na ito. Ini ka lang siya ng 200 na rin. Production itong kilo. Marasa ni may Paris na ko ang pen. Mahal na suka. Nick, pagdara dito harang. Okay na? Ang gudi. Tanggal mong tabo. May harang ka dito, gana ada. Hindi. Dito bukid pagdara harang hindi. Tapos mapat na nasuot. Ikaw ka mo soy. Pero mas kung hindi ko mas kung pagdas. Amon review. Baby. Mabayra ka na. Ito lang parang sunoy. Bayra na tayo. Hindi, tawa kay bayra na parang sunoy. Hoy, stop!